So, ito guys, yung aking isi-send later. Ayan, yung mga letters ko sa inyo. Tapos yung mga addresses. Yung isi-send ko dun sa mga nag-send sa akin ng mga addresses nila dati. Tapos yung mga pag-giveaway na rin. Ito lang yung OTD ko guys. Just a simple plain. Wait lang. Plain shirt and my denim shorts. We will leave you here because you keep on talking. I will return this books now. Dito naman tayo sa isang bag, guys. Ito na. Nakikita niyo na ba kung anong laman? Hi everyone! Welcome back to another vlog! Today, guys, aalis tayo. Pupunta tayo sa Urdaneta kasi magsisend tayo ng mga giveaways at saka yung mga iba pang kailangan na isend. And yung mga, dati, yung mga nag-send sa akin ng address dati na hindi ko pa nasasendan. Sasendan ko na sila ng something. Pero yung iba guys, hindi ko na mahanap kung ano yung mga address nyo. Sorry. Natabot-tabunan na. Hindi ko na ma-scroll eh. Hi everyone! Pero meron ako dati. Alam ko may kulang talaga. Kaya hanapin ko. Ayan na. Hey Hi everyone! everyone! Today I got the fidget spinner. Fidget spinner. Ang gulo ng bed ni tita. Yung nag-hide and seek kasi kami dito ni Bebe. Tapos yung comforter ko, yun yung pinagtataguan niya, ginaganyan, tinatalokbong niya. Tapos tinatagalan ko na hanapin siya para mainitan siya. Tapos, pag nainitan na siya, tatawa-tawa na siya kasi init na siya din. Sa kapal ng comforter. On my lips pala guys is the Precious Skincare Cosmetic Prettylicious. In the shade Prettylicious, ayan, yung mapink-pinkan, yung ang lakas talaga nito maka-fresh, yung Prettylicious, tapos yung flavor niya, strawberry, yung, di ko alam guys kung na-update ko kayo about sa taste, pero dun kasi sa first na sinabi ko, dun sa vlog, dun sa unboxing, medyo mapait siya, pero, medyo mapait siya, pero yung iba na yung ibang flavor naman, ganong flavor lang. This is the one how the lips. Tingnan mo naman yung lips nito, yan yung nilagay niya, yung Rimmel London. Rimmel. Kasi purple na naman yung packaging. Diba? This is the Rimmel lipstick purple. In the shade Back to Fuchsia. Marunong na siya mag-show. So, ito guys, yung aking isi-send later. Ayan, yung mga letters ko sa inyo. Tapos yung mga addresses. Yung isi-send ko dun sa mga nag-send sa akin ng mga addresses nila dati. Tapos yung mga pag-giveaway na rin. Yan. Huwag na natin i-open lahat kasi napak ko na siya para minsan ang buhatan pagpunta sa pagpapashipan. PJ Pupunta Masks. kaming Urdaneta guys kasi yun nga magsisend ng mga pag-giveaways and then bili kami ng gift para kay Tamtam, yung inaanak ko na hindi ko pa nakikita. Ang dami ko ng utang. Halika dito, ano bibili natin para kay Tam? Some books. When she's a boy, Books lagi yan nilaregalo ko sa mga bata. Kasi yun, kahit lumaki na sila, hindi nila na-outgrown yung mga books yun. Tapos, nagagamit pa rin nila eh. Kahit may mga kapatid na sila nagagamit pa when rin. adding Tamtam is a boy, I will buy him a PJ Masks. PJ Masks, what? Books. Nakakairita yung lipstick mo, Antana! Change mo na! Ayaw ko change Mag-lip tint it. ka na lang ng strawberry. Sige, ganyan yan. Ayusin ni tita. Yan, Kasi ganyan. natin kung ano na-crop na. Mag-shoes ka na, dali. Oh guys, ganito lang yung shoes ko. May ribbon siya. Ayan. Bakit yung shoes mo ba na yan? Kasi napapashow ko sa kanila. Napapashow mo. Bakit kasi? Kasi hindi pa nila nakita eh. Mag-shoes ka na. Saan mo ba binili yan? Nabili ko po sa Sugar Kids. Kamo. SM. Sa SM nga, sa Sugar Kids SM. Ito yung guys binili niya. Bumibili kami ng mga shoes niya sa Sugar Kids. Ito, purple na naman yung gusto niya. Favorite color talaga niya, purple. Kasi purple si Sophia the first. Magic! Magic! Thank you for watching all of our vlogs. Hi, Tita Jessie! Sabi niya, gusto na daw niyang makita si Tracy. Oh, say it. Tita Tracy, come home. Come Tita home. Jessie, come home! Ito lang yung OTD ko guys. Just a simple plain. Wait lang. Plain shirt and my denim shorts. Tapos yung slipper ulit natin. Yan. Ay, ano ba yung slipper? Kukuko naman. You kiss mama first. Yan.
Tapos, may backpack ako. Yung backpack ko na lagi ko ginagamit over this. Yes. Hey everyone, we're here in... Where are we? JRA! Nasasend mo na yung giveaway ko. Very happy. Ito kami sa National Bookstore, guys. Bibili kami ng gift namin para kay Tam. Pero hinahanap ko yung Carry Me na book na yung makakapal ang pages niya. Yung parang ganito. Pero Bible story siya. Itong kasama ko, very excited. Doon. Look for something. Look, the Jonah book. Where's the Jonah book? I don't know. Oh, pick it up. Somebody might see us for finding. Yeah, somebody might see us and they might throw us out. Snow White and the Seven Dwarfs. We're not looking at that one. Put it back. Put it back. Oh, that's not the one. That's not the other. Where is that book? We will leave you here because you keep on talking. I will return this book now. Malik na. My Little Pony. Come here. No, don't pick another book, ate. We will only buy for the gift of the adding. Let's buy. Come here. Look, Tina, I already have this. Yeah, you already have that. So come here. I'll put some. We will wait for the book. We will wait for the book. Change this one, change. Ball na lang para may gamitin kayo ni Tito Tawin. Ay, ba't ko nilagay dyan? This water. Where did you get this? Shoes. Wala naman. Next na lang. Baby next. Bili lang tayo ng food mo. Let's go downstairs. Magulo ang ate. Come here. Hey, come back. Hold my hand. Zoom, zoom. Zoom, zoom. Keep on running. Huwag na sa Daiso na. Naman, huwag na tayong pumunta dyan. Doon na tayo sa baba, mag-grocery na tayo. Let's go downstairs. Hey guys, nandito na ako sa bahay and pakita ko na lang sa inyo. Hindi ako masyadong nakapag-vlog kanina sa nag-grocery kami kasi si Bebe Kens. wala akong kasama para maghawak. Naiwan kasi yung kapatid ko sa labas ng park. So yun, kanina. Wala akong kasamang maghawak, so sobrang hirap. Buwis buhay mag-vlog. So, ito lang yung nag-grocery ko, guys. Let's start with the things here. Ayan. More on food tayo. Alam nyo naman ako, kailangan ko ng madaming mga bread, mga biscuits, ganun. Para sa duty. So, doon kami sa Super 8 sa may CB Mall. Doon. Ayan, may kumatok, may dumating. Dito ka, yung mukha mo ang ano na, ang lapad na. Huwag mo nang ipashow yan. Later na yan. Ito muna, dito muna kami sa grocery. Siyempre, kung sino ang may madaming pinabili. Ako. Ikaw talaga. Kung ano siya, ang tawag nito, pulot siya ng pulot. Lagay siya ng lagay sa basket. So, let's start with this. This is the Coco Crunch na baon pack na 12 sachets. Ayan. Magkano ba to? And then, sunod naman tayo. Meron tayong Mond. Special Mamon. Sa akin yan. Kay tita ito. Kasi diba nung nag-NCLEX exam ako, ganito yung pinahon ko. So, natikman ko siya. Masarap nga siya. So, naging favorite na din ni Bebe. Kasi yung kinuha ko ngayon is the classic. Ayan. Ilang pieces lang laman nito? Parang 6 lang.
We got Skyflakes here kasi gustong-gusto kong pinipair siya sa coffee. Pero yung kinuha ko ngayon is garlic na Skyflakes para kahit walang palaman, di ba, may lasa. And then, we got a pancake kasi kanina gusto niyang magpabili ng malaking pancake. Tapos sabi ko, kung pagpapabili ka ng pancake, iwan mo na yung Coco Crunch mo. Tapos namili siya Coco Crunch na lang. Tapos nung papunta na ako sa counter, may dala na siyang pancake. Eto, this is the pancake na yung favorite namin, guys. Kasi meron na siyang maple syrup dito. syrup Oh, may maple syrup na to inside. Ito yung favorite namin ni Mac din. Kasi may maple syrup, masarap siya. Tapos, bumili siya ng chocolate pretzels. Ayan. Dalawa, di ba sabi ko isa lang? Dalawa pala kinuha niya. Ayan. And then, ito pa, sabi niya gusto daw niya ng ganito, buttercream. Gusto ko na rin lang naman kasi masarap din itong i-pair sa coffee kapag nasa duty ako. Yung lulutuin natin for tomorrow, bumili ako ng 3 na gulaman na yung Mr. Gulaman na buko pandan flavor. Ayan. Tapos, nagdagdag lang ako kasi may mga cream na din naman kami dito. And mga other milk. Ito. Tapos, kumuha ko ng Nestle cream, ayan, and condensed. Ito yung cowbell na condensed. Kasi hindi siya masyadong matamis pag ito. Tapos, mas mura siya. Kasi, meron na kami yung carnation, which is really, really sweet. Kaya, para pang ano lang. namin yan. O, pang combined lang. And then, we got raisins. Ilalagay natin sa may gulaman. Yun. Kasi dalawang. favorite ko yan Tapos, bumili ako ng mayonnaise na 2. Para i-mix natin dito sa ketchup, sausawan sa Shanghai. Chicken Shanghai na gagawin natin. Tapos carrots for the chicken Shanghai. Dito naman tayo sa isang bag, guys. Ito na. Nakikita nyo na ba kung anong laman? So, let's start. Excuse me. Meron tayo ditong lumpia wrapper kasi gagawa tayo ng Shanghai na chicken. So, another food na naman, Hello Panda, na ganito, pagkadami-dami. Kasi ito guys, bumili ako ng fita kasi lagi akong bumibili kasi nga, wala lang, masarap siya. Perfect for the coffee. Tapos dito sa separate na bag, yung mga toiletries. Ayan, bumili ako ng Head and Shoulders na shampoo. Ayokong bumili ng malalaki kasi. Wala silang maliliit eh. Kaya ganito na yung binili ko. Kasi nga, di ba, nasasayang yung shampoo kapag nag-dandruff na ako or pag nag-hairfall na ako, nag-stop na ako gumagamit. So, ganito yung binili ko. And then, guys, yung Pantene 3-Minute Miracle na hair fall control. Wala din silang nakabote. Kaya, ewan ko. And then, Fabco na Champion na Happy Scents. Ano to? Orange Bliss. Di ko alam kung mabango siya. Pero, yung mga Champion kasi na na-try namin, sobrang bango. Tas, ang tagal talaga ng scent. This is the conditioner. Tama, yeah. Conditioner na pink ng Head and Shoulders. Kasi, di ba, madandruff ako. Kaya ito yung gagamitin ko kapag nagkakadandruff na ako. Ang nagsuggest sa akin ito si Angie. Si Tita Angie! Ayan, na maganda nga daw to. Tapos, napakabango niya. So, kapag dandruff prone kayo, kapag may dandruff na kayo, to ganito yung pang-conditioner nyo. And, ito, pinaka-last dito sa toiletries natin. Bumili ako ng Ariel. Na panglaba. Kasi ito yung ginagamit ko, guys, sa sa uniform ko. Sabi kasi nung isang nurse namin, si Mami Becca, maganda daw yung green daw yung ganito. Kasi talagang nakakaputi daw kapag binababad mo yung white uniform. Then, last dito is the chicken breast lang. Para sa Shanghai. Ilang kilo kaya to? Oh, more than 1 kilo ito. So, yun. O, ma-fix na natin yung kunin mo na yung sayo. Kasi ganito ka rin. Ito, sayo to. Nag-help ka. Oo nga. Kaya book yung binili namin na gift para kay Tapos, Ading Tamtam kindness. eh. Tapos, dapat daw maano ka. Mabait, matulungin. Tapos, ang dami ng dito. Oo, ito na. Dali mo na to dun sa kitchen. Ate, dali mo na to. What's that? Sayo pa to? No, that's for Ading Tamtam. Everything is for Ading Tamtam. Everything is for adding Tamtam. They're going to Ading Tamtam's birthday. Yes. When? Because I love Sunday, come on. Sunday.
Oh, ito na, dali mo na to sa kitchen. Pam, I want to see the books first. tignan mo, ang dami mong ano. Ito lang akin. Ako'y maglalagay na muna sa kitchen. Nandyan na. Uy, libro yan ni Ading Tamtam. Bumili ako ng mga books para kay Tamtam. Yun na yung mga mga gift sa birthday niya sa Sunday. Kasi wala na yung mga Carry Me na book eh. Yun sana yung gusto ko. Para sana, ang tawag nito? Para sana yung mga Bible stories, yung mga bibigay ko. Kaso wala na nga yung Carry Me na. Basta maganda yun yung mga hardboard talaga yung ano pages niya, hindi yung napupunit. Kaya yun yung mga kinuha ko kasi yun yung mga matitigas ang pages. Ano yung mga books for Ading Tamtam? Tada! Meron yung mga pop out. Tada! Ganda na! Oh, diba? Wow! Look at that! Oh, this is so funny. Yes! I will like Wow! Ganyan. Meron pa din akong blush, oh. Yung ginamit ko yung lip tint na strawberry. Yung ang tawag dito, Precious Skincare Cosmetic na lip and cheek tint. Ayan. Meron pa din. Tapos meron pa din akong lip tint. Yun yung strawberry pa din na flavor. Gusto ko eh, ma-pink kasi, diba? Malakas maka-fresh. Kakatapos ko lang guys na magluto at gumawa ng dessert kasi tomorrow we will have a potluck sa hospital. So, gumawa ako ng chicken Shanghai, diba? Yun yung sabi ko kanina. Kaya ako nag-grocery. Gumawa ako ng chicken Shanghai, tsaka yung gulaman na may raisins, na may cream, na may basta ganon. Para siyang yung hindi yung na-mold na ganon. Basta hindi ko ma-explain. Hindi ko kasi alam kung anong pangalan nun eh. Basta lagi namin yung ginagawa. Parang ano yun, pinaka-mura na dessert na magagawa mo yun. Kasi kung may ano ka lang, 250, diba? Pwede na, madami na. Madami ka nang mapapakain. Sorry, hindi pa rin kumagaling yung ubo ko. So, magpapahinga lang ako kasi sobrang dami kong hinugasan. Sobrang dami. Yun yung ayaw ko guys sa pagluluto, part ng pagluluto. Ako gusto ko magluto, as in talaga, paglutuin mo na ako, wag mo lang akong paglabahin, paghugasin ng plato, ganun. Kahit magapon na ako magluto, ganyan. Gusto ko magluto. Kaso ngayon nga yung aftercare, ang ayaw ko yung hugasan mo yung mga ginamit mong kaserola, hugasan mo yung mga pinang-mix mo, pinang-measure, lahat. Huhugasan mo, itatapon mo yung mga, ang tawag to, basta yung mga mess, all the mess. Na nangyari sa kusina, ayusin mo. Yun yung ayaw ko. Yun yung part na nakakapagod. Hindi ko na na-enjoy. Kasi syempre na pagluluto, ma-enjoy mo talaga siya. So, parang wala lang, parang hindi siya work. Pero kapag pagdating na talaga sa aftercare, sa paghuhugas, gano'n, ayoko na. Ang sakit sa kamay. Tapos ang sakit ng paa ko kasi nakatayo ko naghuhugas. Syempre, ganun talaga. Ganun. Kaya nakakangalay. Pagod. Mag-duty na lang ako, wag lang ko maghugas. May bisita ako, guys. May sinasabi siya. Anong sinasabi mo? Dapat sana nag-sleep. Si mama sleepy na siya. Kaya sabihin mo sa kanya, pag-sleepy ako, sabihin mo sa kanya, Mama, nag-sleepy si bebe. Ganon. Tas get ka na. Kasi siya, natutulog siya sa room ni mama ko. Kaya, kung hindi nyo naintindihan yung sinabi niya, kasi ako din, hindi ko naintindihan eh. Paggulo yung sinabi niya. Ano daw, mag-sleep daw siya dito. Pero kapag sleepy na daw siya, sabihin ko na daw kay lala mama niya na get na daw siya kasi doon siya matutulog sa kwarto. Maniwala. Dito ka na matulog, tabi na lang tayo. Lipat na lang kita bukas pag alis ko. Let's play hide and seek. Hide and seek? Ayoko. Dito ka nga. Tita, Pagod na si tita. Hide and seek na naman. Hide and seek na naman tayo kaninang morning. Nga dito. kasi sabi mo, Bakit gusto mo ng hide and seek? kasi sabi mo, mag-play tayo hide and seek. Ikaw ang nagsabi ng hide and seek. Hindi naman ako. Ikaw yun eh. Bakit hindi kasi kayo nagpe-play ni mommy? Bakit laging si tita ang ka-play mo? Hindi naman ako ang mommy mo. Kasi love mo si tita. At love ka ni tita. Kiss mo nga ako? Kiss mo ako? Kiss mo Hindi ako? bilang agis. Hindi.
Walang magdididi, badyang gang dididi. Maglalaro na nga kami ng hide and seek daw. Anong oras na? Mag-alas 10 na. Anong oras na ba? It's already 9. Uy, 10 na pala. 10:35 p.m. Maglalaro lang kami saglit ng hide and seek. Pagbigyan natin ito. Asan kayo ang antananing? Wah? Wala. I got an idea. There you are. I saw you. I know I can hide here because I'm a grown up. You're a grown up now? That's why you can hide there. Yes. Tikman natin guys tong aming ginawang lumpia. I mean Shanghai. Chicken Shanghai yan. Yan. Nagluto lang ako ng tatlo. Nagutom kami after nag-play ni Bebe eh. Hey guys, so hindi na namin na-video yung pagkain namin ng lumpia kasi na-excite na kaming kumain. Gutom tayo, diba? Kasi nag-shawarma lang kami kanina. So, yun lang guys. This is the video. This is the whole vlog already. I hope you enjoyed watching this video. And, hey, say bye. Bye. Please do subscribe and like this video and share it to your friends. Kids. Good night, kids. Good night, mga tito, mga tita. Ganun din. Good night, everyone. See you on my next video. Bye. Mwah.